Yo, what's up mga guys? Ayan, at muli na naman tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel mga guys. At ayan, magandang umaga pala sa lahat ng mga sumusubaybay pala dito sa maliit nating channel. So ayan, at ngayon mga guys, gusto ko lang i-share sa inyo kung paano tayo magpa-araw ng palay. Paano tayo magbibilad ng palay. At pati rin tayo ay nabibilad din tayo mga guys. No? So yan, bago natin umpisan yung videos natin mga guys, maraming salamat pala sa mga solid supporters natin dyan, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa kababayan natin abroad. Kaya maraming salamat sa patuloy na pagsuporta dito sa maliit nating channel. So, ayan mga guys, sa lahat ng mga sponsor, ayan, pinapasalamatan ko rin kayong lahat. Patuloy lang sa pag-sponsor dito sa maliit nating channel. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat. So ayan mga guys, at umpisa na natin mga guys. Tara, let's go! Okay! Ya, wala na ibong amo dyan. Ha? Ay, aso? Basta lang, yung aso. Alabas, yung aso. Kasi tayo handa. Mawang dyan dali na eh. Ano nila kasada? Basta niya. Ha? Diyan, betul lah. Andi, Kin, kamay galaw. Hi! So, ayan mga guys, nandun tayo no. Ginaganon yun pagka ng mga 5 minutes ganon. Binabaliktad para madaling matuyo yung palay. Wow! Pwede nang ipagiling pagka matutuyo na. So, ayan mga guys, ganun lang kasimple ang pagbibilad ng palay. Ang mahirap lang yung pag isasako na dahil malikabok. Yung malikabok niya, Makati. So, ayan, shoutout pala sa lahat ng mga marites dito sa sa mga kapitbahay kong marites. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Ayan. Ang ibang
gamot lang? Ha? Ang bata?